very special. Kadalasan yun talaga yung nagpapanalo sa Aurora. But as we head on sa ating drafting phase, once again, blue side ang pinili dito ng TNC Pro Team. Meanwhile, para sa Aurora Gaming, kailangan muna nila mag-settle dito sa red. Pero as we talked about, yung harit ni Doming ay mukhang hindi na nga makakalusot. Yeah, it's actually a spicy trade. Tinanggal din yung Marcel ni Chakno. Something na na-utilize din naman ng TNC time and time again. Na nakapagbigay sa kanila ng kakaibang momentum ng early game. But with this, since wala masyadong available sa first pick, it's just a Harley Zushin exchange. TNC will go for the Zushin. And Aurora, the question is, will you go back to the Guinevere? Do you go back to the utility junglers? Instead of that, they will go Uranus instead. Medyo maaga to, pero this is something that is very familiar sa mga Malaysian fans. Sa MPLMY, pag nanood kayo doon, kapag pinipick yung Zushin, ang auto-response is Uranus pick. Alam na natin kasi, yung mga hero na hindi kaya punitin. And isa sa mga strength din kasi ng Zushin is, aside to sa early game, kaya niya mag-fit in sa iba't ibang mga lineup eh. That's true. Yung utility kasi na nabibigay talaga ng Lantern Flare, kakaiba. And gusto ko rin na pinaresa ng Kalea agad-agad itong Uranus. Ibang klase ang magiging sustain ng early game dito sa side ng Aurora. And for the side of TNC Pro Team, kukuha na agad sila ng kanilang late game insurance plus a really early tempo jungler sa kamay ni Zaida. Yeah, I'm wondering if Aurora will go Harley here, honestly. Or do they go the Onyx route? Na kung saan pwede ka kumuha ng utility jungler or you go for the Nolan na meron kang fast tempo early game tapos may unkillable XP from the side lane. I feel like for Aurora, there's a lot of avenues for them to explore this track heading towards second phase. Kailangan hindi lang sila madapa dito sa third pick. And I think safe to say, maganda ba kumuha na dito ng gold laner o mamaya na? Feeling ko okay lang yung carry. Well, it's a lane matchup winner versus the Zushin. And maganda nito kasi tempo control din. You basically set the tempo for team fights. Ikaw magde-decide kung lalaban pa, fully commitment yung team fight for Aurora or medyo slow disengage. At sa ngayon, naghahanap na rin tayo ng mga physical damage dealers para sa kamay ng Aurora. Yes. And this is going to be very interesting kung paano i-approach ng TNC Pro Team sa kanilang upcoming planning phase. Yeah. Actually, ang deadly nga nitong ang deadly ng first phase ng Aurora kasi they can pick up the jungler ng Red 4, they can pick up the marksman ng Red 4. Either way, wala ka nang matetelegraph for TNC. Ang pinakamaganda rin dito na ma-atake na gawin ng TNC, ipitin na nila yung gold na pwedeng ilapag ng Team Aurora. Marami pa namang options na, you still have the carry. And gusto ko yung mga nabanggit ni Midnight kanina sa ating first series na may chance din na na-rework sila bro. Well, hindi man na-rework, na-buff ang mga early game marksman natin katulad na lamang nila Brody. Nakita nga natin yung Bruno kanina. So that might be also a threat sa kamay ni Doming Kite. Yeah, honestly, Aurora, again. Ganyan, kahit kung gusto mo man ng isolation play, mahirap pa rin hulihin itong dalawa the Claude and the Zushin Especially with the Purify. Sa ngayon, isa pa lang yung form of crowd control ng side ng Aurora Gaming. At kadalasan, hindi maganda yan. If you're up against the Claude, you want at least 2 forms of stuns. And ito kung hindi man nakalusot ang Suyu last series, this time around, Suyu. Oh! Oy! No! Oy! No! Oy! Gisingin nyo na yung tito nyong nag-ML 3 months ago or 2 years ago. Gisingin nyo na yung kuya nyo na nagtrabaho ngayon at tumigil mag-ML at huling ML niya ay pandemic pa. Gisingin nyo na yung mga tropa nyo na sa restaurant may tirot pa na binig. Vintage Shakto is back. Oh my G! Atlas plus etong dirot. Aamin ako, I've seen this in scrims. Maganda ang Dyrot pick. Because of the fact that it's one of the XP laners that you don't care about your matchups, honestly. Kasi the only way for you to defeat the Dyrot is to cut waves. And kita mo na yung XP lane matchup, and ang kinagandaan nito, pwede namang abang sa bush yung Dyrot. Hindi mo na kailangan pa i-stack up pa yung red bar. At kung naaalala nyo, Season 8 ay naglalaban ang Esmeralda at Uranus. Ang bumasag niyan ay walang iba kundi si Dirot. And now we are back. And by the way, para sa mga fans natin at home, correctly predict the winner, scan the QR code, get your chance na manalo ng 1,000 MLBB Diamond Superfans. Oras na para i-lock in ang predictions nyo. What a treat! Game 1 ng ating series number 2. Makakakita agad tayo ng dalawang debut pick. Ito na ba ang pag-angat muli ng Phoenix Army? Pare,
all-out war yung TNC. First game nilabas lahat. Alam mo, kailangan na talaga eh. Wala na sila ibang pwede pang ilabas. Yun yung pinakamaganda. Kinukuha na kaagad nila dito sa ating second half. Yung yung tempo. Kailangan na nilang kumuha mismo ng ng abante kaagad eh. Going against Aurora. O para bang ginising na agad nila yung diwa ng kanilang mga fans. And for sure, sa dinami-dami ng mga naging hero ni Chakno, we talked about the all-time stats. We talked about the Grok. Marami ding humahanga sa kanya noon on this Atlas pick. And now, na binubuhay niya sa loob ng MPL ay sigurado ay maraming excited na makita yan. Pero of course, it still falls down to how TNC will execute yung game plan nila dito. And kung papalag ba sa Aurora, tandaan natin, world champions pa rin ang Aurora Gaming. At syempre, kaunting agresibo para sa dalawang kupunan. Usual movements, kung sino unang bibitaw, kung sino mas maging agresibo, makakalamang ng bahagya. Yeah. Alam mo, dito sa game na to, makikita natin talaga kung gaano kaganda yung mga angulo nila at yung mga light angles. Kasi 24/7, hahanapin siya ng Atlas. Flicker na force out kagad mula kay Yue. Oo, and makikita natin na even if napakaganda ng sustain ni Light dito mula sa Kalea, ay hindi pa rin ito sapat when you're up against a D-Rot early game. Ang sakit pa rin talaga nung yung dash na may konting sapak. Oo, yung kanyang natural life steal, napakasakti. Oy! Oy, inuupisa kagad. Very aggressive move. Paangat pero na-burn naman yung jump coming from a Light. Going for the counterplay. Yung washing machine, nararamdam mo kagad yung damage. Oo. And so far, wala pa naman tayo nakikitang first blood. Just a lot of battle spells na nagagamit dito. For the upcoming turtle fight natin ay walang flicker si Yue at Light. Napaka-importante niyan if you're TNC Pro Team na bilangan na nila. And you talked about cutting of waves early on. Maaga ding kakatan ni Trimar dito si Edward. Eh, nakita mo yun, no? Yung paulan ni Trimar doon. Nung sinamahan mo, ang sakit kagad eh, no? Kumalahati agad ang buhay dito. Ngayon, nagmamaterialize yung sinasabi kanina dito ni Nightmid. Tsaka do take note, sa harap ng dalawang hero sa MLBB, sa harap ni Balmond at sa harap ni Dairot, walang makunat. Well, dagdag na natin si Martis. Long time forgotten hero eh. Pero yung Abyssin Strike ang kailangan ingatan dito ng Aurora. Oo, pero ito kailangan din ingatan. Nilabas na dito si Barbel, going for Phantom Speed. RWM, pero sa labas na kahon, pinakitaan dito si Light. Ay, makukuha dito ni Chakno. Going for the exchange. May dodge coming in, pero jump in. From that vertical jump, ikaw ang napahamak. At para bang hindi rin nabawasan masyado ang side ng TNC bukod na lamang kay Zaida. Itutuloy pa nila ang pagong na ito, but Edward already giving vision para sa side ng Aurora Gaming. Ang tanong na lamang ay pagpapatuloy ba ito ni Trimar o babalik muna sila sa wave? A good reset actually dahil alam naman nila going to square one. Itong dalawang kupunan dito. Ngayon umaabante ulit ang TNC. Hinahawakan nila yung turtle pit area and look at Trimar right now. Sobrang relax niya mang zone. Dahil kumpiyansa na siya eh. Oh, and there you go. Turtle secured para sa TNC Pro Team. Hindi pa kinailangan ni Zaida gamitin ng kanyang retribution at may chance na tayo makita na mag-invade ng TNC. This is a level 4 Chakno going in for that jump in. And ngayon, ito na yung sinasabi natin yung old Chakno na agresibo na pumupunta talaga sa jungle to give vision. Ang ganda. Grabe yung patience ng TNC, men. Kinuha lang nila yung green, sabay labas. Kasi alam nila, mas malaki value ng threat na may ulti si Chakno ngayon. Minsan kasi, mas nakakatakot kapag hawak lang kaysa ginagamit. At kung nakukuha pa rin naman nila yung gusto nila nang hindi kailangan gumamit ng ultimate, bakit hindi? If it's free, it's free. Eto na nga, tinatalon kagad dito. And makailang ulit ko nakita si Trimar with those pokes. Lagi ka nasa, kalahati ng katawan mo nasa hukay. Oo. Alam mo, yung ginagawa ni Chakno, ito yung mga ibabalik ko kayo sa panahon ng execution. Ito yung mga mababaliw ka. Kasi kaya nababaliw yung mga kalaban nila kapag si Chakno yung katapat. May konting sistema nun eh. Yung alam na nila kapag sesitan ka, kunwari yung Cho nag-double first kill, mag-flicker out ka talaga eh. Dito magaling si Chakno, men. Yung binibait out yung flicker mo, especially up against a team that is very systematic as Aurora. Kapag nakita nila ready lumaban dito yung TNC, they might be able to force out flickers without punishes. Tsaka yung perfect match kasi ang hirap din mag-commit eh. Pag nakita mo yung pusit na lumalangoy na, usually hindi mo naman kinukul na try burst natin yung pusit. Kailan mo narinig yun? Kailan nyo narinig na may nagsabi na i-burst yung pusit? Ngayon lang. Wala. Ngayon Never may mangyayari yun. And for TNC Pro Team, this is working out for them as you said midnight. Pero sa pagsilip natin sa Infinix in-game equipment, para pang equalize pa rin talaga ang ating laro. Kaya pa rin pumalag na Aurora sa upcoming turtle fight natin, which is the second turtle of the game. Pero hindi na rin nakakaalis si Demon kaysa sarili niyang jungle. Oo, men. Ini-invadean siya ng pusit.
May sariling mini game si Demon Cat at si Chakno. Oy, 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 oy. Oy, tingnan natin dito perfect match. Going in, pinahinto, and ramdam ko naman, may trigger control. Ito si Demon Kite, naka-ready pa rin naman. I mean, si Doming Kite, naka-ready pa rin naman. Yung Purify. Ngayon, second turtle, gagapangin to ng TNC. And look at the movement coming from Lancy. Talagang ang hirap din na abutin sa ganitong sitwasyon. May Sky Piercer na nga rin dito si Demon Kite. Ang tanong, bibigyan ba si Light? Pero bigyan to inuumpisahan na nila dito with Fatal Links. Joke lang daw. Atas ulit ibang mga members dito. Pero RWM sa labas mismo ng call. Si Doming Kite pa nakakuha dito kay Trimar. Nakuha naman ni side out pag-go. Ngayon pwede silang humabol dito. Pero mas pipiliin ni Lancy umabante. Si Lancy sa harap dito ng apat na member. Pinangat. Nagpatong na tikuntugan sila dito. Lancy is down. 3 man down. Pwede pa humabulin na ito si Chaknu. Pero Demon Kite backing away right now. Nakuha man ng TNC ang pagong. Aurora pa rin ang nakakuha ng kalamangan. Grabe yung outplay ni Lightman. Hinintay niya, nagpa-bait siya. And nung ginamit yung Fatal Links, ginamit na yung Tsunami Slam para makalabas. And it allowed Aurora to have this fantastic positioning with the real-world manipulation. Even though nakuha ng TNC yung pagong, ubos na yung kanilang mga skills, wala na rin yung Blazing Duet. And actually, nasa maling pwesto yung Blazing Duet. And yung carry free hit lang sa unahan. And ngayon babasag sila dito sa top. And mukhang gusto ng gulo. Actually, ng TNC, kailangan gusto nila talaga. The jump in coming from Trimar. Pero pilihan Chakno doing a great job. Ang ganda na sana ng pwesto niya dito. Pero hindi pa niya ipopro. Going for the Fatal Leaks. Hinold niya mismo. Wala siyang naiangat dito. Pero nakuha rin si Yue. Habol na ibang mga members ng Aurora. Going for the fight back. Pero abante ang mga miyembro ng buong TNC. Ngayon gusto pa nilang basagin yung torre sa taas. Ngayon lang ako nakakita ng walang natamaan sa set. Pero for some reason, gumana. Yeah, this time around, hinold ni Chakno yung kanyang ultimate kasi pwede mo i-hold din ni Manasuyo. And i-delay mo yung angat ng Fatal Links. So kahit paano nahuli pa rin si Light even though he was able to dodge the Fatal Links with the Tsunami Slam. Alam mo, itong dalawang roamer na to, labanan to ng pindutan at labanan ng utakan. Oo, tsaka parang sa mga assassins kadalasan ang mga nakikita nating nilalaban, mga dash, mga iframes. Pero dito yung CC immune yung tinitignan eh. Na naman, kailangan ang dami umaangat dito sa dalawang miyembro. Nakuha na si Doming Kite. Ngayon wala pang damage yung mga members si Aurora sa kamay mismo. Make it a triple kill Demon sa kamay mismo ni Saida. Hinahabol pa dito si Demon Kite. Makaka-vertical pa siya palayo. With that washing, guys sustain and makakaligtas si Demon Kite sa ganun sitwasyon. Equalize pa rin ang ating mga laro. At kahit pa may sistema ang Aurora, para bang nahila sila sa suntukan na hindi mo alam kung sino makakalamang. Oo, nakalabas man siya doon pero malaking mensahe yun sa Aurora. Medyo mahirap tumimfight laban dito sa Atlas ni Chakno. Kanina dinive nung puset. Yun kasi yung maganda dyan eh. Pwede ka mang dive gamit yung puset. Hinold na naman ni Chakno. And kahit nakapag-purify yung Doming Kite, ang problema kasi ang daming sasalubong. May kabayo. Ito na naman yung puset. Speaking of salubong, sinalubong at inipit ng apat na membro. Going in for the fight. Sabi makukuha ako dito pero gusto niya sa the Blazing Duet. Wala pa rin talaga malakas sa apat. Aurora, they lose Demon Kite sa rotation na yon. Pero mukhang nabigyan naman ng spakasyo si Doming na makapag-farm doon sa may bandang itaas. As of now, deficit lamang ng Aurora sa TNC ay 500. Still anybody's ball game. In terms of power spike midnight, sino ba yung pwede nating tutukan ngayon? I'd say ang importanteng tutukan ngayon is yung TNC because of this Leomord. Even though may damage naman dito yung Aurora, they're heavily reliant on this carry to be able to pick up items. Kasi ang number one problem ngayon ng Aurora is yung set. Secondary problem nila is hindi lang yung Leomord, hindi lang yung Claude yung damage dealer dito. May supplement pa nung Abysm Strike. Actually, any poke na manggagaling kay TNC, napakataas ng value kasi kaya silang one-hitin ni Trimar. Oo, yun din talaga. No? Yung Abysm Strike para sa mga nakalimot na. Sa tagal ba naman ni D-Rot na hindi lumalabas sa professional scene, ay meron ding tinatawag na additional damage based on missing health ng kalaban. So kapag nasampal-sampal ka ng konti ni Lancy, expect nyo yung sapak ni Trimar ay mas masakit. Parang setup with a haymaker, no? Pagbulaga, may kasamang yun na yung punchline. Final knockout yun eh. Finishing blow eh. Ay. At saka yung yung Spectre step din na nanggagaling dito sa D-Rot ay nagtatanggal ng armor. Kung naaalala nyo, I think that was MSC 2023 or 2022, kung saan nauso din, pinauso ni Kid Bomba, yung tank D-Rot. Chakno. Pero kita natin dito, umalo lang, sumek lang muna yung puset. Parang laban pala dito, no? Puset laban dun sa Shokoy. Saan yung Shokoy, pare? Si Kalea. Si Kalea, di ba? Labanan ng dagat. Oo, lamang dagat. Expanding rivers. Underwater fight natin between the roamers. And now, with the first floor take,
Aurora ang may hawak nito. Hawak nila ngayon. And now, tignan natin kung paano isasayo to ng TNC pabalik. Open ang flicker coming from Chaknu. As well ang kanyang Fatal Links. Ito yung pinakagusto ng isang ng isang Atlas, yung ganitong grupo-grupo. Oh, men, yan yung sige, sumayaw ka. Naalala ko, yung binabanggit ni Omni dati, yung MSC 2022, dyan unang na-reformat yung Lord Dance style kay Atlas. Oo nga pero ito i-reset nila. A good decision actually para sa side dito ng TNC ngayon. TNC na ang nagtitake. Oh, bit of flicker in. Kuha na dito, dinakot mismo. Pero nagpatang jump in. Ito si Chaknu. Wala ata sila makukuha kapalit dito. Buhay. Ito si Lancy. Ito na yung pinaka-counter play nila. Perfect match. Going in for the jump. Nakuha dito si Light. Kapalit naman. Fatal Link sa dalawang miyembro at pinangat. Placing do it palayo. Si Yue. Atras na rin dito. Woo! Nakakatakot para sa side ng Aurora. 2-for-2 exchange pero itutuloy ito ng TNC Pro Team with an upcoming Lord take. Edward magbibigay ng vision. Yue also in the vicinity just to poke. Pero sino makakuha ng Lord? Nakakuha pa rin ni Saida dito. Phantom Steed. Pwede nilang abulin. Pero mas gusto ng TNC na stick sa plan. Pare, grabe yung trigger discipline ni Chaknu. Imagine mo, nasetan na siya, hinawakan pa rin niya yung ulti niya. Maganda yung set however ng Aurora kasi after nung Tsunami Slam, naka-ready yung real Lord manipulation para hindi sila maabot nung Atlas. Kaso ang ginawa ni Chaknu, nag-flicker out, nag-perfect match papasok, nakahuli pa ng tao sa likod. At ang higit sa lahat, parang naibalik pa nga niya doon sa right push mid. And by the way, yan ang ating Infinix handcam. Nakita nyo na kung paano ilabas yung vintage D-root natin. By the way, nakakuha ng buffs dito sa ating patch. And meanwhile for Atlas, hindi naman nakakuha ng changes to pero mukhang nagbago yung mismong manlalaro. Still number 1 in games played para dito kay Atlas. Grabe ka na, Chaknu. Grabe, naalala ko season 14, siya rin pasimuno ng Katot Kacha Rome, Peleric Rome, Khalid Rome. Ngayon, sabi niya, oh guys, naubos ko na, narotate ko na yung buong hero pool ng MLBB. Refresh na natin. Refresh natin, balik tayo kay Atlas. Alam mo, ang nakakatuwa dito kayo. Wait lang Chaknu. Teka lang ito yung natural habitat ni Chaknu Pag yung Chak Mamba, umaano-ano sa jungle, delikado yun. Siyempre, anytime so pwede kang tukawin na. Pero ito, mukhang napili with a choke slam. Si Saidan, makakawala siya dito. Nakadukati kasi yan Mabilis. Iba yan Ikaw, paano mo mahuhuli ang nakamotor? Yeah. Medyo mahirap talaga yun for Aurora Gaming. No? Ilang beses na nating nakita na medyo naghihirapan sila sa mga laban kung saan alam natin na may perfect match angle. Yeah. And wala pa nga. Tulad ito rin na. Nakita na naman natin, umaangulo na naman dito si Chaknu. Pero babasag sila. Pantakot lang din talaga yung perfect match no? Pare, parang ganito yung pinakita ng TL, like 2 weeks ago, yung kapag libre na. Wala nang lalaban. Alam mo kung Chaknu 5 years ago yun, sinitan niya yun Promise. Kung Chaknu 5 years ago, nakita niya 2, 3, ulti kagad yun Flicker pa yun. Flicker pa yun, gagawin niya pang 5. Pero sabi ni Chaknu ngayon, wala na, libre na Tulak niya na yan. Wow. And throughout the years, this is a big treat para sa mga OG fans din ng MPL Philippines to see Chaknu play a vintage roamer such as the Atlas once again. And nakikita natin gumagana Okay, minsan kasi may nakikita tayo sinusubukan, ilalabas yung mga vintage picks pero hindi gumagana. Pero para bang ngayong araw na ito ay nakakakita tayo ng mga sinaunang pick katulad na lamang ng Bruno na gumana din kanina. And this time, nagbabalik yung D-Roth XP lane. Nagbabalik yung Atlas. Para tayong bumabalik sa nag-full circle na sa 2022. Parang naalala ko, huli ko nakita itong D-Roth season 11 6 seasons ago. Mamaya makikita natin, baka may stats na mapupula. Pero naalala ko talaga season 11. Ano pa nun Nuts era. Tapos nandito pa si Kram nun. bago siya kidnapin na Malaysia. Bago pa siya naging GOAT XP ng Malaysia. And wow, as of now, equalize pa rin halos ang ating laro. Yung 1,000 kalamangan ng TNC Pro Team ay na-farm naman ng Aurora pabalik. So we are looking at a slight advantage para dito sa TNC Pro Team sa first Lord take natin. But for Aurora Gaming, ano ba yung game plan dito if you want to fight TNC sa upcoming Lord? Either they find the Leomord, press him down before the Fatal Links, or patayin kagad nila si Chaknu. Ayun nga, maganda actually yung plano nila na kailangan kunin. Pero ang ganda ng pwesto dito ni Doming Kite Alam niya kung saan nakapwesto si Benny Cutie as well as si Trimar na nagtatago. They're trying to check. Wala silang idea kung nasan dito si Doming Kite. Maaari niyang hulihin kung si Pero hiluhin dito. Ngayon, pa-frontin na ito si Chaknu. Another Fatal Links nang inaabangan natin na explosive. Pero tinaman pinakatayo hindi man lang siya nakapag-RWM sa ganun sitwasyon. Pero Trimar taking down Edward. Inahabol at mismo na ipet si Doming Kite sa likod mismo. Doming Kite is down!
At ang natatanging natitira para sa Aurora ay ang kanilang jungler. Hinaharap pa na ni Jackno, pero mukhang ayaw na ng TNC ng they Lord. wanna end it. Hindi na nila iisipin yung objective kung ang objective ay tapusin ang laro. Ito yung pinakagusto nila. Matagal pa na segundo. Endable ba to para sa shot call ng TNC? Haharapan na nga You wanna nila. go? Sinasapunan nila dito. Going for the delay. Demon Kite. Humakawak na Na-retry! dito. Na-retry. Nakuha ang Pop Immortality Streamer. Mari-reset naman at aatras. Ulit buhay pa ang laban ng Aurora. Clean defense mula dito kay Demon Kite. Ang ganda sana nung light angle, men. Nakita nila yung Claude sa may bandang likuran pero naka-ready si Benny Cutie. Sabi niya, gawain ko din yan. Pagtalon ni Lightman, nag-purify siya kagad sa may BMI. Blazing do it sa apat. And suddenly nawala yung angulo ng Aurora. And with this, Lord take para sa TNC Pro Team. No way to contest para sa Aurora Gaming. Lord secured para sa Phoenix Army. At Recta invade ang kanilang call. Nakita nila dito ay yung pressure no right after Chuck, no? conceal play. Ngayon, open na flicker. Oo. Sabi sa'yo, 5 years ago, pinigay niya yun. Promise, 5 years ago, pipligger niya sa base yun. Wala lang patumpik-tumpik pa. Yun nga rin nahihintay ko eh. Di ba? Oo, pero tulad nga ng binanggit mo, nag-evolve din si Chuck. No? Oo. Ito yung scary na Chuck Mamba. Mature mamba. Tama, mature Mamba. Nakikita natin dito, Lord marching onto the middle lane. Pero Chuck every time na umaabante siya sa ganyan, nakikita natin, nagdi-disperse o lumalayo sa isa't isa mga membro dito ng Aurora. Though available naman yung Purify nila, inuumpisa nila going for the clear. The zone coming from Chuck. Ito na may mga fake jump. Pinaangat si Edward. Wala pa, at nag-trigger muna dito yung kanina nilang mga battle spell. Hinihintay ko rin yung explosive jump in coming from Chuck. At mukhang hindi natin makikita yung explosive jump in na yun ha. Sa ngayon ay makakaiwas pa rin si Benny Cutie. And ito na yung tanong ko as of now. Okay yung mga mature natin, mature Mamba takes, yung mga tipong pumapasok. Pero kailan tutuklaw yung Mamba para tapusin to? Yeah, I think ang hinihintay nila kanina is mag-ultimate yung carry. Kasi nung pumasok yung Atlas with a perfect match, na pa-ultimate kagad si Dominic Kite and sinubukan niya i-burst yung puset. So next time, maybe magkakaroon ng adjustment dito for TNC na baka i-bait na lang yung Atlas para ma-force out yung Fury. Kasi may pangalawang layer pa naman ng buhay dito para kay Chakno with that immortality. That's true. And maybe yung pinagtatawanan nating biro kanina na yung shot call ay i-burst ang puset. Baka yun na ang susi para sa Aurora dahil nakita natin gumana kanina-nina lamang. Oh, haka-chak. Haka-chak. Chak strat. Patayin yung puset. Patayin mo na lang yung puset kasi nga mo problema na kayo. Kasi sabi ni Light tsaka ni Dominic, naka-ready si Benny eh. Oo. Naka-ready lagi eh. Feeling ko yung naglalakad yan, yung daliri niya nakabindot sa Fury eh. Pero isa rin kasi si Chuck sa magaling magpa-trigger ng battle spell eh. Oo, Diba? totoo din. Yung mga fake in and out niya, feeling ko yun lang iniintay niya. Yeah. Tapos makukunik sa pang My Day na naman ni Chuck. Pang My Day na naman Pang My Day eh. yan eh. Oo, makikita mo na naka-edit sa TikTok reel with matching music. Tapos may zoom in, zoom out, may flash effect pa. Request ko na rin lang sa mga editor dyan, total nag-aantay tayo dito, no? Ano kaya ang magiging play dito ng TNC Pro Team? Matagal-tagal ko na hindi nakikita to. This is a very vintage play, pare. Huli ko nakita to, pre. Execration versus Brent, Season 7. Ayan. Season 7, 12 minutes and 32 seconds. Oo, hindi naman. Season 7, pre, bagong caster pa lang ako nun. Medyo kabado pa ako. Oh my God. Okay. Out. Yan ang shot goal. Nag-ano kasi, may sentry na pwedeng i-pop. So baka napag-usapan nila, uy, teka lang, may sentry ah. Oo nga no. Tsaka magre-refresh na rin yung mga buffs, no? Saktong-sakto din sa timer na kanilang pag-uwi. Malinis na execution so far for TNC, but for Aurora Gaming, let's not forget, kahit maluging-lugi na sa mapa ang side ng Aurora Gaming, for some reason, 1,000 lang ang lamang ng TNC. Yeah. I mean, may farm si Dominic Kite, may farm si Demon Kite. Nakakahabol naman sila. Ang medyo nakakawawa lang dito is yung Uranus kasi hindi ito yung Uranus na gusto mo, na kung saan parang kaya siya i-burst ng mga members sa TNC. But they have enough and decent farm on the side of Aurora. Ang medyo weird lang talaga for them is actually starting this team fight. Lancy, siya ang nauuna para dito sa TNC. We've seen this before. Ang tanong, anong follow-up? Ina-absorb lang niya dito yung damage. Napap na Purify dito ni Edward. Sila dito nakuha with the RWM. Nasa nag-setup coming from the side. 3 more dining that Lord. Pero yung RWM na rin dito. Nakulong mismo ibang mga members ng Team TNC. Parang bumabalikwas. Nakuha ni Demon Kite. Eto si Sider. Ngayon sila pa ang lamang. Rora running in with a triple kill sa kamay ni Demon Kite. At napakaaga din lumabas ng Lord. Hindi ata ito magagamit ng TNC Pro Team. In fact, naghahanap ang Aurora Gaming ng chance na tapusin ito sa baba. Paunahan.
Hindi, kailangan umuwi. Kailangan umuwi ng magkabilang koponan. Pero susubok yung carry at pati na rin yung Eve. They will have the real Lord manipulation. Pwede nila i-lockdown si Trimar. Pwede ata to going in for the GG push. Nararamdaman ni Trimar. Sabi niya, hold ko lang to. Sa susunod na 10 segundo, kailangan mabuhay na dito ni Benny Cutie. And now, mag-go pa rin. And tingin ko tutuluyan nila yung Torre dito. Re-reset at disiplina lang ulit for the side Aurora. Well, Ang ganda ng real Lord manipulation ni Yue. Men, ipit na ipit ng ibang members ng TNC. Even though maganda rin yung ginawa ni Chakno, tinakot niya yung Suyu, men. Makikita niyo yung perfect match. Na tinamaan lang siya nung knock-up ng Lord, pero nag-trigger siya pabalik para maabot niya ibang members dito ng Aurora. Unfortunately, hindi nila madikitan yung carry kasi yung mga damage dealers nasa labas and si Trimar nakafocus dito sa Lord. So hindi nila nakuha yung mga pick-off na dapat nila makuha laban dito sa Aurora. And yung Aurora pa nakakuha ng Lord turn laban sa TNC. yeah, and na-reward sila ng isang inhibitor turret doon sa baba. At ngayon na magkakaroon na naman tayo ng isang reset, we've come to the point na hindi na masyado nagmamatter ang ating gold lead. Halos lahat ng ating mga miyembro sa larong ito ay kumpleto na ang ating items and hihintayin na lang naman natin. In fact, masisilip natin yan sa ating Infinix in-game equipment. Mga roamers na lamang natin yung naghahanap na kanilang 6th. Yeah, at this point may mga buy and sell na yung mga core heroes for both sides. And honestly, dito mo makikita yung weakness ng isang Atlas laban sa mga junglers ngayon. Even though maganda yung pinapakita ng performance ni Chakno ngayon, it's just a hero limitation honestly. Hindi mo pwedeng basta-basta ibitaw yung Fatal Links mo laban kay Suyu kasi meron siyang mobility spell na magiging invulnerable siya and technically matadodge niya yung Fatal Links mula dito kay Chakno. Kaya nakikita nyo medyo patient si Chakno sa paggamit ng perfect match. Hinihintay niya muna yung Blade Surge lumabas mula kay Demon Kite bago niya ibitaw yung kanyang ultimate. Oo. And yung patience na yun, no, parang built through time. Katulad nga nung sinabi ng dalawa kanina na kung 5 years ago ay siguro flinikera na ito ni Chakno. But right now for TNC, one of the more patient roamers sa loob ng larong ito. Aurora Gaming trying to re-enter this Lord. Are they gonna blitz? Bibilis ang bato ng TNC o isasayaw nila kontra Aurora? I'd like to believe na lamang ang TNC kung isasayaw nila to. Actually, yun yung pinakamaganda eh. Pero isa sa mga gumana para kay Edward kanina, yung alam mo yung tumalon talaga siya to soak up a lot of damage. And dito nga papasok yung hero limitation. Nakapwesto si Chakno sa baba. Walang idea ibang mga members. Oh, the blitz. Aurora, kung saan manggagaling eto si Chakno. Ngayon sila going in from the bait and front. Tamang lampara. Chakno. Sa likod ata siya manggagaling dito. Fatal Links. Inaabangan natin dito. Sa likod mismo na stop na Frozen. Oh pero my mula to tatlong membro. Nakuha ni Demon Kite. Yung Lord. Pero gusto Kasubos nila na. na hero. Sa inyo Lord. Amin ang hero. Pop the immortality. Makukuha pa rin dito. Oh. There we have it. Demon Kite is down. Tatlong membro Edward. ng Aurora ay nawala kapalit na isa. Pero si Edward trying to survive on this situation. And 2 versus 4. Uy, may 4 pang miyembro ang side ng TNC Pro Team. Ang Lord ang lalabas sa side ng Aurora Gaming. Ang tanong ay pwede ba nilang i-bypass ang Lord na ito sa upcoming waves? They have the cloud. They have time to clean out the waves. It's just a question of can they actually hit the base. Ang ganda nung ginawa ni Chakno rito. Pinamalas na naman yung kanyang kamandag laban sa Aurora. Sabi niya, pakopya naman ang strategy nyo. Hindi kami maglo-Lord. Pupuntahan ko yung likod nyo. At dinelay pa nga nila yung Lord doon sa baba. They want to end this game! Pero ito na nga, nilabas na rin yung Phantom Seed. End ba? Endable ba? Ang pinaka-call nila dito, kalahati ang buhay ni Edward. Sa likod No! trying to hold. Eto si Wei umangat at No way! pagpapatay na. Going for the GG push. Sakto naman ang game 1. Goes for the side. TNC! Vintage Jack Mamba on his Atlas ang nagbigay ng panalo sa TNC in this game number 1. Oh my God, we have witnessed why so many roamers in the Philippines has been inspired by Mr. Jack Mamba. Yung kamandag niya, men, yung lason na dala niya sa game, iba talaga. Yung last Lord fight, sabi niya,